Hello, hello, good morning sa ating lahat mga minamahal po naming mga kapatid at mga kaibigan. Kumusta po kayo sa mga oras na ito? Ang oras natin ngayon ay ganap na alas 10, 10 ng umaga. Kumusta po kayo mga minamahal kong mga kapatid? Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan at patuloy po kaming umaasa na kami po ay inyong patuloy na sasamahan sa ating programa ngayong umaga, mga minamahal kong mga kapatid, no? So, ngayon po ay narito tayo sa ating programa at katatapos lang po ng NPUC-wide prayer network, no? At ang karamihan po ay nanonood sa Facebook Live, ang ilan naman po ay nakasama sa Zoom. Tayo po'y pinagpala, mga minamahal ko mga kapatid. Kumusta po kayo? Mga minamahal po naming mga kaibigan, kung kayo po ay bago pa lamang sa channel na ito, maaari po ninyong i-subscribe ang ating Kamatuuran channel sa YouTube at maaari din po ninyong i-follow ang ating Kamatuuran channel Facebook page. Welcome dito po sa ating morning episode. Good morning po mga minamahal po naming mga kapatid at mga kaibigan kay Kristo. Ngayon po ay pag-uusapan natin ang altitude problem. Ito po ay napapanahong paksa sapagkat tayo po ay nasa panahon ng pandemya. At nakakasiguro po tayo na karamihan sa ating mga kababayan walang ibang hinangad kundi ang maging positibo at mapangalagaan ng kanilang buhay, psychological issues, mentality, at yung kanilang positive outlook sa mga oras na ito. Kaya ang ating pag-uusapan ngayong umaga ay lubhang napapanahon sa lahat. As you can see in your screen, Philippians chapter 4 says, verse 4, "Rejoice in the Lord always. I will say it again, rejoice." No? Ito po ay wika ng ating pong kamanggagawang si Apostle Paul, samantalang siya po ay nasa prisuhan. Even though he was a prisoner, but still he was able to write, "Rejoice in the Lord always," as an encouraging words towards his fellow believers, mga minamahal kong mga kapatid sa Pilipay. So, sa oras na ito, mga minamahal kong mga kapatid, tayo po ay yumuko at manalangin upang hilingin ang kapangyarihan ng Banal na Espiritu upang ang mga salitang ating mapapakinggan ay maging kapakipakinabang sa ating lahat. So tayo po yumuko at manalangin. O Diyos na makapangyarihan ka po sa lahat, sa oras na ito kami po ay lumalapit sa iyo. Tanda po ng aming pagpapakumbaba. Hinihiling po namin na kami po ay inyo pong bigyan ng kapangyarihang makalangit upang kami po ay makapagsalita at makapagpahayag ng mga katotohanang makalangit na makatutulong magpalaganap at magbigay ng positibong pananaw sa aming pong mga kababayan, mga kapatid at mga kaibigan na nasa social media sa mga panahong ito. Patuloy pagpalain, Panginoon, ng programang ito, nawa ito po'y maging source ng encouragement, hope, and salvation sa lahat po ng aming mga kababayang manunood at makapanunood pa ng mga programang ito. Salamat po ng marami, Panginoon. Inaasahan po namin na inyo pong linisin ang aming mga puso sa loobin at ang aming mga isip upang kami po ay magiging masaya, klaro at direkta sa aming pong pagsasalita at pagbabahagi ngayong umaga. Salamat po ng marami, Panginoon, sa pagdinig sa aming dalangin, sapagkat ang lahat pong ito ay aming hinihiling sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. So, attitude is everything, no? Ang attitude, yung pag-uugali ay malaking bagay. At ito'y dapat maasikaso samantalang maaga pa sa panahong ito, mga minamahal kong mga kapatid, no? Mga minamahal kong mga kaibigan kay Kristo at mga kapatid, how attitude affects you. Gusto ko lamang pong i-share sa inyo na attitude affects
uh, person's behavior. And a person who has positive attitude uh, towards work and co-workers, such as contentment, friendliness, etc., can positively influence those around them. So, yan po yung attitude, yung pong magagawa ng attitude sa buhay natin, mga minamahal kong mga kapatid. Attitudes can positively or negatively affect a person's behavior. A person may not always be aware of his or her attitude or the effect it is having on his behavior. Ang problema pa nito kasi hindi agad ito nalalaman ng mismong tao na mayroon pong positive or negative attitude na nakakaapekto na sa kanyang behavior. Hindi po ito alam ng tao. Without malice, ito po ay yung neglected part of the people's personality sa mga panahong ito. And kaya dahil po hindi ito kadalasang aware ang taong mayroon nito, hindi napapangalagaan o either hindi na maintain kung ito ay positive o either hindi nare-evaluate kung ito'y negative attitude. Kasi nga, hindi po aware dito minsan, no? Sa kanyang attitude, bad or good attitudes, mga kapatid. But always remember, attitude affects person's behavior. A person who has positive attitudes towards work and co-workers, such as contentment, friendliness, positivity, can positively influence those around them. Sa panahon ngayon, pandemic ngayon, di po ba? Kadalasan sa mga tao ngayon, nag-aapura. Kadalasan sa mga tao ngayon, mainit dahil sa mga maiinit na balita at issues sa kanilang lipunan. Kadalasan sa mga tao ngayon, mayroon pong trauma. Kadalasan sa mga tao ngayon, mayroon pong fear, mayroon pong anxiety. Pero always remember, there is hope. If you have that positive attitude, you can positively influence those around you, my dear brothers and sisters. Alam niyo ho, ang attitude is everything, for better or for worse. The way you perceive and explain the world has a powerful effect on the results you obtain. Yan ang pinakamaganda dito, no? The way you perceive and explain the world has a powerful effect on the results you obtain. Ngayon, nag-iisip ka, maaring pandemya ngayon, wala ka na talagang magagawa. Kung may sakit ka ngayon, talagang hahantong ka na sa kamatayan. Kung yan ang tingin mo, yan po ay magdidetect kung anong result ang iyong makukuha. Sa kaisipan o sa attitude na meron ka ngayon, kapatid ko. A negative attitude is is a lowest guarantee, or a surest guarantee that life will be more difficult and less fulfilling than it should be. Alam nyo, mga minamahal kong mga kapatid, lagi po ninyong tandaan na kung ano po yung isip mo, ayun ka. Meron nga pong kaisipan, what you eat is what you are. Mayroon ding mahiwag ang mga salitain ang mga Pinoy na tell me who your friends are and I will tell you who you are. Yung mga taong nakapalibot sa iyo, mayroon ding itong influence sa iyo. No more or no less, mga minamahal kong mga kapatid. Ano yung kinakain mo ay mayroon ding itong effect sa iyong buhay, maging sa iyong mentality. No more or no less. Kasi po, attitude is everything, no? For better or for worse. The way you perceive and explain the world has a powerful effect on the result you obtain. Yan po yung maganda dito. Kasi po,
tinutulungan na po tayo na magiging positibo sa mga panahong ito. Alam niyo sa mga panahon ngayon, kadalasan kong nakikita sa social media yung mga patama, mga hugot lines. Alam niyo po, wala na kasing magagawa ang tao ngayon. Nasa bahay sila, binabawalan po sila na talagang lumabas, binabawalan po silang gawin yung kanilang mga dapat gawin. Kaya wala silang ibang mapupuntahan kundi yung kanilang mga cellphone, uh, uh, may access sila sa internet connection, kaya pupunta sila sa kanilang Twitter, sa kanilang Instagram, sa kanilang Facebook pages, Facebook accounts, para mag-post ng mga hugot lines. And you know, mga kapatid ko, mga kaibigan namin, the way you explain the world, beware of this, the way you explain the world has a powerful effect on the result you obtain. Whatever you sow, you will reap. So if you sow negativity, then you will reap negativity or negative effect on your life. You will reap the consequences. So my challenge is this: change your your explanations or your perception of the world you are in. Instead of thinking na ang sanlibutan natin ngayon napakahirap, wala na tayong magagawa, hopeless ka na, wala ka ng pag-asa. Instead na gawin mo yan, mas mabuti siguro na baguhin mo yung iyong kaisipan. Mas mabuti siguro, mas nakabubuti na isipin mong during the time of pandemic, you have your vast um, possibility, you have the vast, mayroon kang instances, mayroon kang privileges, mayroon kang of vast opportunity to minister to other people. And that is positivity. Instead na mag-indulge ka doon sa mga hindi mabubuting balita na naririnig mo sa radyo, napapanood mo sa TV, why not indulge to those positive information na mag-aring magbigay pa sa iyo ng mabuting saloobin, malinis na puso, malinis na isip, at yan po ay nakapagbabago ng iyong direksyon, mga minamahal kong mga kapatid. Kasi po, mayroong kasabihan nga, sabi dito ay, just as balloonists can change their altitude, you can change your attitude. And when you change your attitude, you change your direction. Yan na nga maganda dito, mga kapatid ko at mga kaibigan. Once you change your attitude, you can change your direction. What is your attitude right now in the midst of pandemic? Is your attitude negative or full of negativity, full of helplessness, full of hopelessness, no? Yan po mga kapatid, isa po yung surest guarantee kung ano po yung maging direksyon mo. How about if you have your positive attitude? Iniisip mo ba na ito po'y vast opportunity ko para makapaglingkod sa aking kapwa, para maibahagi ko yung positivity. Then again, take note for the fact it will change your direction. It will give you a better direction and a better future, mga minamahal ko mga kapatid. So just as balloonists can change your altitude, alam niyo yung mga balloons, ang mga balloonists, yung sakay sila ng kanilang mga hot air balloons, and they can change their direction by simply changing their altitude, no? Pwede kang mag-iba yung altitude, yung direction mo kapag ka iniiba-iba mo rin yung altitude. Bumababa ka, pwedeng yung hangin pa south, pwedeng yung hangin pa north, pa east, pa west. Pero pag tataas ka naman, pwede yung iyon ay eastward or southward, northward or westward. Yan po, by changing their altitude, yung mga balloonists, change din nila yung kanilang direction. So, you can change, as you can change your attitude, you can change your direction. Yan ang good news ngayon. We can change our own direction, mga minamahal kong mga kapatid. So, I would say, leave it now. Take it for granted. Take it as a chance. Be positive enough.
Change your attitude so that you can change your your direction, mga minamahal kong mga kapatid. Well, how attitude affects in life or in life or in your health. Alam niyo mga kapatid, negative attitudes and feelings of, of helplessness and hopelessness can create chronic stress which upsets the body's hormone balance. Yun ang mahirap dyan. Kapag ka ikaw ay mayroong negatibong attitude at ang feelings mo, yung puso mo, palagi na lang nagsasabi ng kawalang kabuluhan, kawalang magagawa, kawalang pag-asa. Alam niyo mga kapatid, it can create chronic stress. At yung chronic stress na yun po yung mag-a-upset ng body's hormone balance. Magkakaroon ka ng hormone imbalances. At kapag ka nagkakaroon ka ng hormone imbalances, it depletes the brain chemicals required for happiness and damages the immune system. Yun pala ang mas nakakasama pa dito. Kapag ka ikaw ay mayroong chronic stress, yun po yung nagpapadeplete ng chemicals required for happiness, yung brain chemicals required for happiness. At kapag ka nagkakaroon na ng hormone imbalances yung brain chemicals, ito po ay nakakasira sa ating immune system. And always remember this, and this is the fact based on accumulated medical evidences that we are acquiring right now, chronic stress can actually decrease your lifespan. Yun. Hindi po yung nakapagpapahaba ng iyong buhay. Ito po yung nakakapagpababa o nakapagpapashorten ng buhay mo. So, what should you do today or right now? Would you indulge? Will you indulge to the negativity of your thinking, feeling, or emotion? Of course not. Kasi gusto nating mabuhay ng matagal, gusto nating mabuhay ng malaon. So, kung yun ang gusto natin, let us always aspire to change our attitude. Let us always wish that our attitude be changed 360 degrees. Alam niyo po mga kapatid, why? Because it would change your direction. If your direction will be changed into a good future, realistic, attainment sa buhay mo, much better. Pero kung ikaw ay nag-i-indulge sa negative emotions mo, negative feelings mo because of your negative attitude, then sorry to say this, it can deplete the brain chemicals of your happiness, required for happiness, and it will totally destroy, it can totally damage your immune system. At kapag ka nagkakaroon ka na ng chronic stress, it can decrease your lifespan. Oo. So, change your attitude mga kapatid. So how about attitude, how your attitude affects even in the workplace? So, alam nyo mga kapatid ko, sa workplace natin, kapag ka tayo po ay mayroong attitude, positive or negative, mayroon din po yung effects sa ating workplace. By the way, if you have your comments, you can put that in the chat box, no? At alam nyo, kapag ka ikaw ay may positive and negative, then it is your turn to learn from this program, no? People with a positive attitude can lift the spirit of their co-workers, while a person with a negative attitude can lower their spirits. Attitude may affect both the employee's work performance and the performance of their co-workers. Alam nyo, mas magandang magkakaroon ng mga officers, high-ranking officers na
maganda yung positibo palagi sila. Kasi it lifts up our spirit of volunteerism, initiative, uh, spirit of genuineness, spirit of camaraderie, spirit of, workmanship. Yun po yung nag-lift up ng ating espiritu para maging masaya tayo. Pero kung may katrabaho kang negatibo na ngayon, may kasama ka sa bahay na palaging negatibo, may kasama ka sa church board na palaging negatibo, may kasama ka sa district committee na palaging negatibo, may kasama ka sa workplace mo na palaging negatibo, sa iglesia, may kasama kang kapwa mo membro na palaging negatibo, then it is very sad mga kapatid because you will become influenced by that person. And I hope you will protect your uprightness. You will protect your genuinity, no? You will protect your mental capability. You will protect your holistic view na magiging positive ka pa rin kahit na mayroon pong mga negative individuals that surrounds you right now. Alam nyo kasi, sabi ho, attitude may affect both the employee's work performance and the performance of co-workers. Kapag ka may kasama ka, may boss ka, may co-worker ka na positive, ito din ay magli-lift up ng iyo pong performances. Pero kapag ka mayroon kang kasama, may co-workers ka na negative, ito po'y maglo-lower down ng iyo pong performances sa work. Because attitude is everything. It can both give you better or worse scenario in life. Kaya pipili ka ngayon. Kailangan mong pagdesisyonan na maging positibo ka sa lahat ng bagay. And it matters most, mga minamahal kong mga kapatid at mga kaibigan ko. So, gusto ko po kayong dalhin po sa sinabi po ni Don M. Williams. Ito po'y nakuha po sa sa internet, sa Google, na ni-review po noong November 15, 2017. Sabi niya, don't let a negative attitude ruin your life. Huwag mong pabayaan na sisirain ang buong buhay mo ng iyong negativity o ng iyong negatibong pag-uugali. Don't let your negative attitude ruin your life. Huwag mong pabayaang sirain ang buong buhay mo ng negatibo mong pag-uugali o pananaw sa buhay. Bakit ka mag-i-indulge doon kung hindi naman yun nakakabuti sa iyo? Kung magdadala lang naman yun sa iyong pagiging hopeless, helpless, or magdadala lang yun sa iyo sa chronic diseases or chronic stresses na maaring mag-decrease or mag-shorten ng iyong lifespan. So, bakit ka mag-i-indulge doon? Totoo naman po yun, di po ba? Mga minamahal kong mga kapatid. So, mayroon akong kwento bago tayo magtapos sa ating programa. Few years ago, mga kapatid, a couple of adventurers tried to become the first to circle the globe in a hot air balloons. Gusto nila na palibutan ang buong daigdig sa pamamagitan ng hot air balloons. So they took off from St. Louis, Missouri sa USA, rose to 24,000 feet and started eastward across the Atlantic Ocean toward Africa. So, yun ang kanilang goal. Talagang ma-encircle nila yung daigdig through hot air balloons. And by taking off at St. Louis, Missouri, rose to 24,000 feet, they started eastward across the Atlantic Ocean toward Africa. So, papunta sila ngayong Africa. However, the prevailing winds carried the balloonists on a direct course for Libya, which was a big problem. Ang problema, yung hangin, dinadala sila patungong Libya. So, which was a big problem. Ito'y malaking problema. Why? Libya is ruled by a dictator who hates Americans and doesn't want American balloons flying over his country.
Kasi galit yung Libyan ruler, dictator, mga Amerikano, ayaw niya na mayroong mga hot air balloons na mapupunta sa kanyang territory. So, in short, there was a pretty good chance that the balloon would be shut down, I mean, if it crossed Libyan airspace. Mayroong talagang possibility na kapag sila po'y mag-hit doon sa Libyan airspace, pwede silang i-shut. At siyempre, yung kanilang mga balloons ay puputok at yun po ay bababa po sila sa lupa. So, this brings up another big problem kasi po, yung hot air balloons, hindi mo po yun po pwedeng pabalikin, hindi mo po yun pwedeng mag-conflex siya sa direksyon ng hangin. Hindi po pwede yun. But you can change your altitude, no? So, pwede kang mag-change ng altitude. Pwede mong ma-change yung iyo pong direction sa pamamagitan ng pag-change ng altitude, yung pong pababa pataas po ng. So, a balloonist can usually find the cruise wind blowing in a different direction sa pamamagitan po ng ganong strategy. So, the quick-thinking adventurers started letting hot air out of their balloons and dropped 6,000 feet. Bumaba na naman sila. At that altitude, they found a wind that was blowing south rather than east. So, dahil doon, hindi na sila pagbaba po ng kanilang balloons, hindi na sila po pwedeng pupunta sa Libya, kundi nakakahanap sila ng direction southward instead na eastward, na papunta sa malaking problema kung sakaling i-hit nila yung Libyan airspace. So, by simply dropping 6,000 feet, nakahanap sila ng direction southward. So, once they were safely to the south of Libya, and its missiles. So, nung sila ligtas na sa Libya, they heated up the balloon, rose almost 10,000 feet, and caught another wind that was blowing eastward toward their destination. Dahil dito, nakakita sila ng eastward direction ng hangin na pupunta sa kanilang direction. So, where to take it from here? Anong leksyon na ating pwedeng makuha dito? Alam nyo, tulad po ng inyong mababasa sa inyong mga screen, just as balloonists can change their altitude, you can change your attitude. And when you change your attitude, you change your direction, mga kapatid. You're no longer at the mercy of circumstances. Remember what Paul wrote when he was in prison. Huwag mong kalimutan kung ano yung sinulat ni Pablo nang siya ay nasa prisuhan. Always remember, kapag ka nasa prisuhan ka, siguro maiisip mo yung lahat ng mga mabubuting mga pangyayari na namimiss mo. Naisip mo yung mga masasamang tao na pwede mong paghigantihan. Naisip mo yung mga negatibo na pwedeng magpahina ng yung immune system hanggang sa magkasakit ka. Pwede mong maisip yung lahat na pwede mong gawin para tumulisa at mangyari yung anumang bagay. Pero alam niyo mga kapatid, Apostle Paul, instead of indulging to his present situations, he changed his attitude. And he was starting writing encouraging words towards the brethren in Philippi. Anong sabi niya? Rejoice in the Lord always. Nakakamangha. Bago ito sa atin, nasa kulungan ka. Tapos sasabihin mo, maging masaya kayo sa Panginoon sa lahat ng panahon. I will say it again. I say, rejoice. Ano pong ibig sabihin nun, mga kapatid? Paul wasn't a prisoner to his circumstances. In his heart, he was free. Hindi siya prisoner sa kanyang circumstansya bilang isang prisoner. Sa kanyang puso, siya po'y malaya. Kaya nakapagsulat siya, rejoice in the Lord always. I will say it again, rejoice. By changing his attitude, mga minamahal kong mga kapatid, he was able to change the world. Yan ang napakaganda po dyan. So sa panahon ngayon ng pandemya, maaring negatibo ka na. Maaring
nag-indulge ka sa mga masasamang pangyayari dahilan po sa good or bad governance, or dahilan po sa mga bad and negative issues in the government or in your own life. At dahil doon, yung direksyong sa tingin mo ay pupunta sa kabutihan ay napapupunta doon sa hindi o sa walang kabuluhan. But if you will change your attitude right now, my dear brothers and sisters, you can change your direction. Instead of indulging yourself towards the negativities of life, you can indulge yourself towards the positivity, hope, and courage, and you will become courageous. Sapagkat mga minamahal ko mga kapatid, if you can change your attitude, you can change the world. So, attitude is everything. For better or for worse, the way you perceive and explain the world has a powerful effect on the results you obtain. A negative attitude is the surest guarantee that life will be more difficult and less fulfilling than it should be. Pero kung positibo ka, hindi ganun kahirap ang mundo natin ginagalawan ngayon. So nakadepende yan sa tao na gumagalaw ngayon. Nakadepende yan sa attitude ng taong nanonood ngayon. How you perceive the world, how you explain the pandemic, how you explain your situation in life right now in the midst of pandemic, nakadepende yan sa iyo. At kapag may negative ka na attitude ngayon, well, magiging negative din ang outlook mo, and in a long run, magiging difficult and less fulfilling yung buhay mo. Pero kung positibo ka, siyempre in opposite doon, magiging fulfilling, magiging dramatic, magiging full of hope, magiging full of colors, magiging full of, meaning ang buhay mo ngayon during pandemic, because you have a lot of things to be positive enough. You have a lot of, lessons na maaari mong ma-acquire ngayon. And in a long run, in the next generation, magagamit mo ito as you share your experiences and perception in life towards the newer generations to come. Yan po ang napakabuti niyan. So, attitude can positively or negatively affect a person's behavior. A person may not always be aware of his or her attitude. Tandaan mo to, yan po ang problema diyan, kasi kadalasan hindi tayo aware sa ating pag-uugali. Hindi tayo aware sa kung anong pananaw meron tayo. But if we train ourselves to be aware of it, to re-examine ourselves and to change our attitude, then we can have a positive outlook in life, and we can have a new and very good directions in life in the near future to come, mga minamahal kong mga kapatid. So gusto ko pong mag-share sa inyo mga kapatid ng iilang mga quotes na paborito ko. Alam nyo, kung kayo din po ay may mga quotes, share nyo po yan sa akin, and I will grab it as an opportunity to add on to my learning. Alam nyo mga kapatid, sabi ng isang quote, what you do today can improve all your tomorrows. Kung anong ginagawa mo ngayon, ito'y makakatulong para ma-improve mo yung iyong bukas. Oo. So, ano bang ginagawa mo ngayon during pandemic? Kung ikaw ay may karamdaman, ikaw ba talaga ay mag-iisip na lang, mamamatay na yata ako, aabuhin na yata ako nito sa crematorium? Kung yun ang isip mo, masyado kang negative, kapatid. You can change your attitude, so you can change your direction. Kasi ano man ang ginagawa mo ngayon, it helps to improve all your tomorrows. Kaya, maaari mong baguhin ngayon ang lahat para ma-improve lahat ng bukas mo. Kasi kung hindi tayo mag-i-invest ngayon ng positivity, panahong may pandemya ngayon, ano ang maging bukas natin? Ano maging bukas natin? Makulay kaya? Makabuluhan kaya? Full of meaning kaya? Hopeful kaya?
Colorful kaya? Bright kaya ang bukas para sa atin? Of course not. Kung puro negativity. Pero kung ikaw ay positivity ngayon, you have your positive plans, strategies on how to overcome, problems, challenges in life despite pandemic tomorrows. Ano man ang ginagawa mo ngayon, ito'y mag-i-improve ng iyong bukas. So, ito pa, pangalawa, you are never too old to set another goal or to dream a new dream. Uh, Hindi ka matandang-matanda na para mag-set ka ng ibang goal mo sa buhay, objectively or subjectively, or mangarap ng mga bagong pangarap. So, kung 60 years old ka na, pwede ka pa namang mangarap eh. Pwede ka pa namang mangarap na humaba yung buhay mo, maging malusog ka. Pwede ka pa namang mangarap na makalampas ka sa COVID-19. Set a newer goals in life, a newer dreams, because you are not too old to set another goal or to dream a new dreams. Ladies and gentlemen, mga minamahal kong mga kaibigan. So, hindi ka pa mas matandang-matanda na marami ka pang planong pwedeng gawin, marami ka pang direksyon pwedeng puntahan, or marami ka pang karansang pwedeng isaad sa iyo pong obituary in the near future. Kaya nasa iyo yan, kaibigan ko. Nasa iyo yan. So, again, do not forget this. You are never too old to set another goal or to dream a new dream. Then third, if you want to conquer fear, don't sit home and think about it. Get out and get busy. Go out and get busy. Kung gusto mo na malabanan yung iyong takot, huwag kang umupo sa bahay mo at isipin mo na lamang ito. Lumabas ka at magpakabisi ka. This is a very good reminder to all of us, Christians, non-Christians, atheists or theists around the world today. No? Remember, what you do today can improve all your tomorrows. If you want to conquer fear, don't sit home and think about it. Go out and get busy. Kung gusto mo pong mapaglabanan yung takot mo, trauma mo, yung anxiety attack mo, yung stress mo, huwag kang umupo na lamang sa bahay mo at isipin ang lahat ng ito maghapon. Kundi lumabas ka, pumunta ka sa nature natin at magpakabisi ka. And by doing that, your life will turn positively and will turn out into a colorful life, a life full of benefits, a life full of hope, and you will gain or obtain a brighter future someday somehow. Sana po mga minamahal kong mga kapatid at mga kaibigan, naging pagpapala ang programang ito. At kung kayo po ay nabinipisyuhan sa ating pong pag-aaral ngayong umaga, hoping na i-review nyo po ito, panuorin nyo itong muli, at i-share nyo po ito sa inyong mga kaibigan. And by doing that, you are changing your direction. And you are showing your positive outlook in life. Always remember, attitude is everything. Just as what the Balonists did, as they changed their attitude, they changed their direction. So you can change your attitude, so you can change your future. God bless you, and have a nice day to everybody. May I pray for you. O Diyos na mapagpala sa lahat. Sa oras pong ito, Panginoon, kami po'y nagpapasalamat. So napakagandang umagang ito na iyo pong ipinagkaloob sa amin para magbahagi ng positivity sa aming pong mga kababayan. Pagpalain niyo po ang mga salitang iyon at nawa ito po ay magbibigay sa kanila ng lubos na pag-asa sa kabila ng pandemya. Sa pangalan ni Jesus. Amen. God bless you everybody and goodbye.